dakila mo sa aming mga buhay, O Diyos. Kami po, Panginoon, ang aming pangbungad na awitin, Panginoon, na nararapat lamang sa iyo lahat, bigay, mataas na papuri, Panginoon, at pagsamba. Patuloy kang manahan sa aming mga puso, Panginoon. Yes, Lord God. Salamat sa dakila mong pag-ibig. Salamat sa pagyakap mo, Ama. Ang presensya mo
salamat, Panginoon, sa oras na ito, O God. Patuloy ka namin, Panginoon, inaniyahan, O God, sa oras na ito, Panginoon. Pagharian mo po ang buhay po namin, Panginoon. Lord, sinabi mo sa iyong salita that, draw near to me and I will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners. Purify your heart, you double-minded. Sa oras na ito, inahanda po namin ang aming puso, O God, aming isip, Panginoon, sa buong araw na ito, Panginoon, na kami ay magpupuri at sasamba sa iyo ng sama-sama, O God. Lord, maraming salamat po sa word na marireceive po namin sa araw na ito, O God. At muli, Panginoon, nagpapasalamat po kami, O God, dahil alam po namin na napakaganda ng gagawin mo, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Tinataas ka po namin, O God, sa oras na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Patuloy po natin buksan ang salita ng ating Panginoon sa awit 147. Verse 1. O kay sarap umawit at magpuri sa ating Diyos. Ang magpuri sa Kanya ay tunay nakakalugod. Ang lungsod ng Jerusalem muli siyang ibabalik sa kanyang mga lingkod na natapon at nalupig. At ang mga pusong wasak at Kanya ring ilulunasan ang mga natamo nilang sugat at bibigyang kagalingan. Verse 4. Alam niyang natitiyak ang bilang mga bituin. Isa-isang tinatawag sa pangalay itinuring. Verse 5. Si Yahweh na ating Diyos ay nagdakila at malakas. Taglay niyang karunungan, hinding-hindi masusukat. Verse 6. Taong mapagpakumbabay, siya niyang itataas. Ngunit lahat ng mayabang sa lupa'y ibabagsak. Verse 7. Umawit ng mga imno at si Yahweh ay papurihin. Puri-purihin. Ang ating Diyos at ang alpa ay tugtugin. Verse 8. Ang ulap sa kalangitan ay siya ang naglalatag upang lupa'y dinidilig ng saganang tubig ulan sa bundok at gubat na may mga damoy binubuhay. Verse 9. Pagkain ng mga hayop, siya rin ang nagbibigay. Pinapakain nga niya nagugutom na inakay. Verse 10. Hindi siya nalulugod sa kabayong malalakas. Kahit mga piling kawal, hindi siya nagagalak. Verse 11. Ngunit sa may pagkatakot, kasiyahan niya'y labis. Sa kanilang mga tiwala sa matatag niyang pag-ibig. Verse 12. Purihin si Yahweh, mga taga-Jerusalem. Purihin mo ang iyong Diyos, kayong mga taga-Zion. Verse 13. Pagkat mga pintuan mo ay siya ang nag-iingat. Ang anak mo'y mga lingkod, pinagpala niyang lahat. Verse 14. Ginagawang mapayapa ang iyong hangganan sa kaloob niyang trigo, bibigyang kasiyahan. Verse 15. Kapag siya'y nag-uutos, agad itong natutupad. Dumarating sa daigdig na hindi nagluluwat. Verse 16. Singkapal ng damit tupa, mga yelong pumapatak, para itong alikabok na sa lupa'y nalalaglag. Verse 17. Mga yelong buo-buo, sinlaki ng munting bato, lumalagpak sa mga lamig. Ang lamig, di matiis kahit sino. Verse 16. Ang yelo ay natutunaw, sa isa lang siyang utos, umiihip ang hangin at ang tubig ay umaagos. Verse 19. Kay Jacob siya ibinigay ang lahat ng tagubilin, ang tuntuni, mga aral ibinigay sa Israel. Verse 20. Ang
Ang ganitong karapatan ay wala ang ibang bansa, pagkat hindi nila batid ang utos na itinakda. Purihin po si Yahweh. Purihin po ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang salita. Ngayon naman po, ihanda na po natin ang ating mga sarili sa pakikinig ng salita ng ating Panginoon. Sumigaw naman po ng isang malakas na amen! Amen. Ayan. So, sa pamamagitan po ni Pastor Roland Santiago, ihanda na po natin ang ating mga puso at isipan, maging ang ating mga Bible, notebook, and ballpen. Ayan. Pwede po tayong mag-take note para po sa pakikinig ng salita ng ating Panginoon. Kaya yung mga mag-evangelize, siguraduhin yung busis ng Panginoon ang maririnig nila. Tayo'y tagapagsalita lang. Alright? We are not recruiting to be people to a club or an organization or to a local church. We are bringing Christ to them. So, time will come that they will hear my voice, alright? At they will live. Mabubuhay sila. Because my words are spirit and they are life. Okay. So it's very important for an evangelist or a preacher or an ambassador ng Panginoon na siya ay carrier or tagapagsalita ng Panginoon. Hindi siya nagpo-promote ng sarili niyang kaharian or sarili niyang agenda, kundi tagapagsalita talaga siya ng Panginoon. Amen. So, going back, right, dapat maintindihan natin, right, na tayo ay mga dating ligaw. Tupa na, pero ligaw. So, what attracted you nung narinig mo ang Word of God? Ano ang naka-attract sa'yo? Maybe isa yan na exercise na gagawin natin sa ating mga inma. Okay? Isulat mo. Nung narinig mo for the first time ang Word of God, what attracted you? Sabi ng iba, yung nagsishare sa akin. Yung iba lang naman yun. Okay. Kunti lang nakakuha ng joke ko, talagang hirap. Anyway,
sound. So, nung narinig ko ang mensahe ng Panginoon, tumanggap tayo, sumuko tayo. Ang tawag doon ay, at least, I was lost and now I'm found. Yan yung amazing grace of God. Tama? Okay, how great the sound. So, nung narinig ko ang mensahe ng Panginoon, na-attract ako sa mensaheng dala-dala. Meaning, pwede namang mag-share yung mga iba-ibang tao. Pero nung dumating ang taong ito, iba yung dating sa akin. Okay, so the vessel na ginamit ng Diyos, yung taong ginamit ng Diyos, plus yung anointed na message ng Panginoon, the true gospel of the Lord Jesus Christ, right? Itinaas ang Panginoon. Maraming dynamics yan. If I will be lifted up, sabi niya, I will draw all men unto me. So, siguro may mga tao na hindi na-attract sa Panginoon kasi hindi si Lord ang itinataas. Di ba? Maybe it's a denomination, a person, a group, or mga trabaho lang ng tao. But, do not forget na pag itinataas natin ang Panginoon si Kristo, na-attract ang mga tao. So, hopefully, I pray na at the end, ang sasabihin natin, ang naka-attract sa akin na maglingkod sa Diyos at magpatuloy sa Kanya, yung kabutihan ng Panginoon. The goodness of the Lord Jesus Christ. Amen ba? Alright. So, kaya ako nagpapatuloy kasi nakita ko ang kabutihan ng Panginoon sa aking buhay. Alright. Na through thick and thin, alright, meaning sa kabila ng mga challenges at problema sa buhay, ay alam ko nandoon ang Panginoon at hindi niya ako pinababayaan. So, I consider yung everyday na buhay ko, challenges, pagsubok, trials, na training program. Ito ay training program ng Panginoon sa aking buhay. Lahat ng mga trials sa aking buhay, testing, challenges, is a part of the growing up. Okay? Growing up stage ng buhay ko upang sa ganoon, iniahanda niya ako, amen ba? To become, okay, of course, we are part and member of the body of Christ. Ang sinabi sa Biblia, the body of Christ is the bride of Jesus Christ. At sa kanyang muling pagbabalik, anong sabi doon sa ating napag-aralan last time? The last trumpet, alright? As the last trump, signaling, now that's not about the 7 trumpets, but the last trump, speaking of the signaling of the rapture, okay, we shall be changed. At the twinkling of an eye, we shall be changed. Tayong mga buhay pa. Pero hindi natin uunahan yung mga nakalibing na Kristiyano. Yung mga nakalibing na Kristiyano, okay, hindi lahat ng nakalibing, yung nakalibing na Kristiyano, meaning sa mata ng Diyos natutulog lang, okay, ang kanilang katawang lupa, of course, to be absent in the body is to be present with the Lord. Ano mangyayari? Magre-reunite yung spirit nila doon sa body at sila ay unang babangon. Pagkatapos, tayo naman na mga buhay pa ay magiging change, magiging immortal. Both the living and the dead, alright, in Christ will become immortal. Yun yung perfection. Yun yung perfection. Once you become immortal, you become perfect. Amen. So don't worry, minsan ginawa na natin ang lahat para ayusin ang ating mga mukha. Di ba? Pero nawawala pa rin mga ngipin, nawawala pa rin yung mga gandang kutis. Di ba? Kung ano-ano, ginawa na, don't be frustrated. Time will come, you don't need cosmetics. Amen ba? Okay. Ano yung mabilis mawala sa atin? Ngipin o buhok? Ngipin. Talaga. Alright. Yung buhok, marami pang makakapal ang buhok. Okay? Ngayon, don't worry. May mga, kahit walang buhok, guwapo sila. Di ba? Kaya nga pag perfect na sa mundo, hindi mo na hihingi, hindi ka na mananabik sa pagbabalik ng Panginoon. Yesterday, I was also sharing, sabi ko, graduate na ako sa pananaw na nangangarap ng Kristiyanong presidente ang Pilipinas sapagkat pag may presidenteng Kristiyano, gano'n, di ba? Ang Pilipinas ay aangat, magaganda, bubuti, at nananalangin. At sinishare natin yung 2 Chronicles 7:14, if my people shall humble themselves. Yung word na people doon, sino kaya mga yun?
Nanalangin na ngayong marami. Hanggang ngayon, ganun pa rin, di ba? Kasi dapat hindi lang isang verse o dalawang verse ang pinag-uusapan natin. Alam niyo, dapat magkaroon tayo ng wide perspective, okay, sa last days. Kung merong presidente na mag-aayos ng Pilipinas until Jesus comes, baka maraming hindi na magnanasa na pumunta sa langit kasi magaling yung presidente. And do you know why we are frustrated to have a Christian president? Okay? Now, doon, meron mga case studies by Edsel Boso, Transformation Book, if you have read that book, yung mga naka-online, if you are listening. Kung kayo ay nagbabasa talaga at mabasa nyo yung Transformation Book ni Edsel Boso, at saka yung kanyang mga case study movies, makikita nyo yung mga sinimulan nila sa village, sinimulan nila sa municipality, township, mga towns, and cities, and provinces, governments, mga models ng transformation. Nabago talaga. Kristiyano yung leader. Kristiyano. Mayroon nga isang city, walang jail. Kasi walang gumagawa ng crime. Pero hindi yun na-perpetuate. Hindi nagpatuloy yun. Alright? There might be a Christian president who will sit there, pero later, matatanggal din o mawala din because we are in the world system. Diba? Nasa world system tayo. Okay. Pero isa lang yun na nakita. Mayroong mga ako nakita isang African country, ang presidente, talagang born again as in born again. Nag-pray siya, nandun mga sundalo, nag-pray siya, lahat lumuhod sa prayer niya. O ano nangyari ngayon? Anyway, nakakatulong din yun. Pero, it's not a perfect government. In this earth, you cannot find a perfect government. Kasi kung meron, hindi ka na magnanasa na dumating ka nawa, Panginoon. So, all these frustrations, kaya do not put your hope in men. Wag nating ilagay ang ating, yung iba nga, nadawit na masyado sa politiko, makikipag-away sa kapwa Kristiyano, kapwa pastor, para lang sa mga politiko. Oh, come on. Yung iba hindi na mag-uusap, pati magkakapatid, pati magkakaibigan, magkakasama, dahil sa kinikilingang partido. Alam niyo ba yon? Sabihin natin, wala dito yan. Amen. We don't do that. Those are immaturities. Okay? Hindi tayo, dapat okay lang kung makipag-away ka para sa Panginoon Kristo. Meron na bang nakipag-away dito kasi nilait ang Panginoon Kristo? Meron na ba ditong nainis dahil they mock our Lord Jesus Christ? Handa niyo bang tayuan ang pagiging Kristiyano? Pag ang prinsipyo ng pagsunod sa Panginoon ay naririnig nyo sa social media na sinisira, kung sinabi lang ng Panginoon si Kristo ay tao lang, tumatayo ba kayo para sabihin, hindi. Ang Panginoon ko ay buhay. Ang Panginoon ko, sabi niya, kung may 2 o 3 nagkatipon sa aking pangalan, siya ay nasa aming kalagitnaan, sa kanyang pangalan. See, we don't do that. Pero pag politiko, nagkikipag-away tayo. Diba? Sa iba, kasi nagbibigay ng ayuda. Nakatanggap siguro ng ayuda. Please. Okay? Those are immaturity in sa buhay ng tao. Ang ating prayer should learn and know na kaya tayo napoprostrate and even bigyan tayo ng Diyos ng Christian President, wala rin yun. Hanggat walang salita ng Diyos na nananahan sa puso ng mga tao, one good Christian president or God-fearing president cannot change this country. Para mong sinabi na sumausaw ka sa putik na hindi ka napuputikan. Ganon, di ba? So, hindi dahil sa ang brand niya ay Kristiyano, anak na yan ng pastor, ay may pag-asa ang bayan, si Lord lang ang pag-asa ng bayan. The church of the Lord Jesus Christ must grow mature in these last days. Or else, madali tayong madideceive. Isa yan na dinidevelop kong theme ngayon is how to
How not to be seduced or deceived in the last days. Isa yun ang topic. Naku, advance na ngayon. Mas advance ngayon. Pag na-develop nila yung quantum computer, have you heard of quantum computer? The supercomputer. O have you heard of the cloud? Ang alam natin cloud, yung cloud na umuulan. Okay. Sino ang may nagsisave sa cloud ngayon? Do you save in cloud? So lahat ng isinave mo doon, pag-aari na nila yon. Walang sikreto. Okay? Nagbabayad. Ako nagbabayad din. Kaya ako nagsisave ako ng mga word of God para, sige dyan. Di ba? Pero pag isinave mo doon ay mga sikreto mo, hindi sikreto yun. Once it is on the internet, once you transmitted a picture to the internet, may copy na yun doon sa central cloud. And the cloud, alam niyo yung cloud na yan, yun yung depository na lahat ng information na ina-upload ng mga tao. Okay, ba't tayo napunta doon? Okay lang, cloud na. Hindi lang. We will meet the Lord in the cloud. Hindi yung cloud na yun. Yung sabi ko sa air. Sinasabi ko yung technically speaking, cloud means the depository, okay, kanyan, mga array of computers, okay, na mga doon, instead na drive disk lang ng desktop mo o laptop mo, nagsisave ka, pwede mo nang isave online. At ginagather nila lahat ng information, lahat ng ganyan. Sa buong mundo, lahat ng ina-upload, pinipicture, lahat. Dati ang mahal niyan. Ngayon, libre na. They are giving 5 gigabytes sa Google, di ba? Libre yun. Maraming clouds ang ginagamit. Now, ito yung grabe. Bawat robot na gawin nila ngayon, okay, na i-create nila ngayon, yung utak niya, which is, iba yung AI, iba yung program, di ba? Yung program, ipoprogram nila. Pagkatapos, time will come, gagawa sila ng robot na artificial intelligence. Pag sinabing artificial intelligence, natututo siya habang nakikipag-interact sa tao, pinag-aaralan niya yung movement at utak ng tao, lahat ng ini-input mo. Kaya time will come, may mga robots na masama at may mga mabubuting robots. Depende sa nag-program sa kanila o naka-interact nila. Parang tao lang yan. Parang tao lang. Okay. Pero yung utak nila, walang yun, feelings and everything. Pero lalagyan nila yan. Lalagyan nilang feelings. Talagang parang kukopyahin nila ang style ng tao. Ang problema dito, lahat ng utak ng mga yan, mag-iisa, nakaka-access sa cloud lahat. Kaya, yung bagong gawa ngayon, ang utak niya is almost the same doon sa na-discover ng naka-record doon sa cloud. Mag-aaral na lang siya ng bago ulit. Sa China, meron ng mga robots na nagkikreate ng robots. Okay, so ibig sabihin, time will come, magpapopulate ang robots. Pati trabaho, ay sino bang ayaw? Every morning, hindi natutulog yung robot kung kaya nang bumili. Kasambahay, robots from Japan. Di ba? Anong gusto mo? Lalaki, babae ang mukha, gagawin nila yon. Tapos, hindi napapagod. Basta naka-charge lang. Tama? I-charge mo, tatrabaho. Walang complain. Tama? Depende sa program. Kaya yung mga hindi makapag-asawa, robot na lang kanilang orderin, di ba? Problema yan. Baka ganun ang senaryo in the future. Lahat ng mga blue-collar job, pwede nilang palitan yan. Tagalinis, di ba? Ay, meron na nga ngayong, ano ba yun, yung panglinis sa floor, yung vacuum cleaner na robot na ngayon, pwede nang mabili sa Amazon. Alam niyo ba yun? Pag may pera ka lang, bilhin mo, siya na maglilinis lahat yan. Iikutin niya yan. Tapos pag natapos na, pupunta na dun sa cabinet. Pero yan, may pera ka lang, pwedeng bumili. Robotic na vacuum cleaner. So, akala mo, you are in control, yung pala,
surveillance yon. Alam nila lahat ang nangyayari sa loob ng bahay mo kasi may camera din yon. So balik tayo sa walis tingting. Pagdating ng araw. Well, why I am saying this, it's not just about history, it's about history and technology. Alright? Ngayon, makakita ka ba ng tao, kung siguro kunti lang ang makikita mong tao na walang cellphone. Magtanong kayo sa katabi nyo kung wala siyang cellphone, bigyan natin ng cellphone, Alcatel or Nokia. I mean, meron almost lahat. Tama? Ang pinaka-minimum ng cellphone nga, lalo na yung mga may business, 2. Totoo hindi? Okay, yung iba, hindi, sino 2 yun? Hindi, okay lang yung basta nagagamit sa business at nagpapasok ng pera, hindi masama. Ang problema, yung cellphone mo ay ginagastusan mo. Hindi nagpapasok ng pera, problema talaga yon. Maliban lang kung meron kang talagang budget dyan, di ba? Sabi ng usapan namin, iba na ang kuwan ngayon, ni Pastor Mark, iba na ang panahon ngayon, sabi niya, lahat nakahawak sa cellphone. Yung iba nga tulog na, hawak pa rin cellphone. Di ba? Pagkagising, cellphone ulit, di ba? Oh, wala sana dito yun na. Tignan niyo yung mga asawa at mga anak at obserbahan. Yung pag tinanggal mo ang cellphone sa kamay niya, magagalit. Meron ba yun? Kahit na nagtatrabaho, kahit nasa CR, may cellphone yan. Nako, papunta na tayo sa ganun. Wala yan noong 1990s, 1980s, year 2000. Kailan nagsimula yan? Na kultura. Dati-dati, pagkakain, di ba? Nag-uusap, di ba? Nagkukumustahan. Ngayon, kumakain lahat. Habang kumakain, nag-cellphone lahat. Hindi nag-uusap. Nasa loob ng bahay, nagtitiksan. Di ba? Nanawa nyo? Iba yung panahon ngayon. So, ang tawag dito, we are approaching the digital age. Okay. So, maganda naman yung face-to-face na mag-share ng Word of God. Okay, I'm not against that. Do it as opportunity comes and the Lord nagbukas. Gawin natin yan. Sa mga oldies, sa mga advanced in years, okay, that is the most appropriate word, or senior citizen, walang problema. Yung pero sa mga kabataan, ito, dadagdagan ko ang burden ni Brother Gray J. Ayan, business. Di ba? So, para hindi, parang feeling na nakukonsensya ka sa sinasabi ni Pastor about cellphone, isipin mo, dapat yung cellphone kumikita ng pera. So, yun o, itagdag nyo sa business. Kumikita ng pera. Tama? Gray, balik Gray, nandiyan ka? Alright. So, sa mga naka-online, gano'n yun. Hindi siya liability, bagkus ito ay asset. Okay. Number 2, idadagdag ko na ito. Hindi alam ng marami pa ito, papasok pa lang yung iba dito, sana marinig ng iba at gamitin. Digital evangelism. So, it will not replace the traditional na face-to-face, one-on-one. Pero ngayon, most people are on the digital world. Nasa Messenger, nasa TikTok, nasa Facebook, nandyan na. Ngayon, ano yung Cord? Ano yung isa? Ngayon? Discord? Discord ba yung bago? May bagong platform na naman. Digital world. Walang masyadong nag-i-evangelize dyan. Pero nandyan ang maraming tao. Spirit world, physical world, and the cyber world. Okay. Pasok tayo doon. Start to train our young people na magagaling sa cellphone. Pwedeng sumabay yung mga techie na mga senior, di ba? Or yung word na mature kasi nire-reserve ko na sa spiritual maturity. Diba? Mas maganda yon. Kasi ngayon kasi pag mature ka mo, may mga mature sa age pero batang isip, kaya hindi mature yun. Nag-mature lang yung katawan pero yung utak hindi nag-mature. Kaya ayaw kong gamitin yung word na mature sa about age.
advanced in years or kung na yun, seniors, gano'n. So, sa mga professionals, young pro, okay, ay idagdag ninyo mag-develop ng ministry, okay, not only sa platform ng business to reach out people, but also, okay, to make use and maximize the digital world, how to share the Word of God. Lagi kong inuulit-ulit ito sinasabi na kung ikaw may cellphone o meron kang access sa social platform, dapat obligasyon mo magtaas ng isang verse at least every day. Or devotional. Alright? Simple words na nag-encourage sa'yo, i-upload mo. Huwag na yung mga pagkain. Di ba? Alam na ng tao yan. Noon, ang gusto nating i-picture yung damit. Ano? Diba? Pag may bagong damit, nung nauso ang wagwagan, wala na yan. Kasi kahit anong isuot mo, nagdududa na, ano yan? Tatanungin ba yan? Ano yan? SM o wagwagan? Wala na yon ngayon. Basta matibay at maganda, original. Ay, yung iba naman, sabi, ayoko ng original kasi matagal mong isusuot, matagal masira. Yung iba naman, gusto nila made in China. Bakit? Isang suot, dalawa, tapon o bigay. Di ba? So, ano ba talaga? Hindi alam. O, kung may pera, pwede yung ganun. May mga nakuha sa kultura na ayaw ng dalawa, tatlo, apat na beses. O, pero ako, huwag kayong magtaka, may uniform ako. Pinakamatipid, may uniform. Hindi alam kung yan ay iisa o dadalawa. Di ba? Amen? Oh, kaya pag nakita nyo akong naka-uniform palagi, baka iisa o dadalawa lang. Hindi, nakakainis yung ang dami mong damit, tapos hindi mo alam ang isuot mo, nakakainis yun. Mas maganda yung tatatlo ang damit mo, wala kang choice. Alam, pipiliin mo dyan, yan talaga ang isuot mo. Amen, amen, di ba? At totoo yun. Kaya, mga kapatid, malapit ng December o kahit walang December, mag-prepare na kayo. Linisin yung mga cabinet na yan. Anong gagawin? Nako. Anong gagawin na? Anong gagawin nyo dyan? Hindi nyo na may sinusot na. Hindi, Pastor, ito kasi, pag ako'y pumayat, ito, pag napabayaan ako, ito, gano'n, di ba? Pero, ako, ginagawa na namin yan, Sir Catherine, mahirap mag-sort ng damit. Lalo na pag naglaba ka, di ba? It will take time na mag-ayos ng damit, mag-sort, kukunin niya yung oras mo. Maliba lang kung nagpa-laundry ka sa labas, na-sorted yan. Mahal naman. Okay, so, I'm giving you the background, the reality of what's going on now. Tama ba? Amen? O hindi pa kayo nakakasabay? Minsan tinitingnan ko ang mundo. While the world is continuing to do its own every day, they don't know ang Antichrist ay nagpre-prepare na. Medyo mahaba-habang lecture na yan sa Saturday. Pag napunta tayo sa Agenda 21, yung mga iba-ibang dito yung you can type WEF, 10-point agenda. Paano yung magagandang words na sinasabi sa mga gobyerno, ako narinig ko na yan, personally, naintindihan ko sinasabi ko. Kasi I'm part of that before, sa meeting. Ay kung paano, ano talagang meaning noon sa'yo. For example, in the future, you will be happy. You will have your own home. And you will not pay for electricity. Wow! Palakpakan, di ba? And you will, nandun yung vision ipapakita sa'yo. Pero iba ang meaning yun. Ang meaning noon ay, you will have your own home, ilalagay ka sa condominium na pag-aari ng gobyerno, isasaksak ka doon. You will not pay for the electricity kasi gobyerno ang magbabayad, pero ikaw magiging manggagawa, itatrabaho mo yun, trabahador ka. At lahat ng mga tinatrabaho mo, kung ano yung credits mo doon, ibabawas doon, lahat-lahat. You will become a slave to the system. O, makakaroon ka rin ng sasakyan mo, kailangan. Pero pag makita nyo ang programa, yung reverse talaga, yung nakaplano sa likod noon, ibang klase. You will be happy. Mga ganon.
Kasi i-injikan ka dyan ng mga, kahit na pagod ka na, nakangiti ka pa rin. Parang sumbi. Yeah. Pastor, ano ang pinagsasabi mo? O sige, mamaya na tayo mag-usap sa mga gustong makikuan. Yung mga nasa online. Okay? But, minsan mahirap ang nagre-research at maraming alam at ibig sabihin, kasi parang nakikita mo na ang pwedeng mangyari, kaya lang, obligasyon mo na i-warning yung tao. Obligasyon eh. That is the obligation of a watchman. If you see the sword, tingnan niya, sa isang city na maayos ang pamumuhay sa loob, imagine a city na mayroong pader. Yun yung city kasi noon. Doon sa taas, may mga watchmen. May mga tagabantay kung may darating na kalaban. Yun yung mga napipressure. Salita ng security. Okay? Yung nasa loob, kasi mataas yung pader, hindi alam nangyayari sa labas. Kung may kalaban o wala. Ang nakasulat sa salita ng Diyos, pag dumarating ang kaaway to destroy the city, to kill, to destroy the city, to make a siege sa city, at yung watchman tulog, at o kaya nakita niya pero hindi nagsalita, yung buhay ng mga tao sa loob i-require sa kanya, meaning siya ang papatayin dapat. Pag nakita ng watchman na may dumarating na kalaban, dapat ang trabaho niya to blow the trumpet, the warning sign. Obligasyon yun. Ngayon, kung yung mga tao nagsasayaw pa rin, wala pa rin, bahala na sila sa buhay nila. Basta nagawa ng watchman yung trabaho niya. Maliwanag? Okay. Kaya ko sinabi kanina, maraming naniniwala sa second coming, pero kukunti ang nagki-prepare. Ulitin ko, you believe there is a second coming, you believe we are in the last days, but only few are preparing for the last days. If I will ask you anong effort ang ginagawa mo to prepare for the last days, ano yun? O nandun ka pa rin sa survival stage na trabaho, kain, magpayaman. Now, yung mga nangahabol ng pagyaman, sa totoo lang, na walang mission sa buhay, mapoprostrate. Ang programa ng Diyos talaga is gawin mo ang mission ng Panginoon at pipinansan ka ng Panginoon. Ililipat niya ang kayamanan ng mundo sa kanyang mga anak na nakalinya sa mission ng Panginoon. Possible ba na pag Kristiyano ka, mawala ang ating mga finances? Yes, possible. Mawala ang ating mga lupa? Yes, possible. If we are ignorant sa last days. Pag hindi natin naintindihan how the enemy is planning to capture or to get or to freeze yung mga properties. Narinig niyo yung word ngayon na digitalization? Have you heard that? Yan yung uso ngayon, digitalization. Maging ang DepEd, meron na, diba? Digitalization. Parang maganda kasi ease of work. Yan yung isang word, ease of work. Okay. Keyword yan. Ease of work in doing business. Mga gano'n, di ba? Ayun, pag nagsimula yan doon sa one-stop shop, doon yung mapapansin yan. Pag mag-register ka, one-stop shop, ang bilis, mabilis, madali. Ngayon, digitalization. Meaning, they will digitalize everything. Ano yun? I-digitalize nila ang lupa mo. Yung dating papel, magiging digital na. I-digitalize nila ang iyong health. Lahat na yun, computerized na lahat. Papasok tayo. Pag na-perfect nila yung digitalization, pero sometimes mahirap ma-perfect sa Pilipino kasi pasaway ang Pinoy, di ba? Pasaway, di ba? Pero nadidelay ang demonyo dito sa Pilipinas kasi maraming pasaway nga. Pero sa ibang bansa, piniperfect na yan. Matic. Okay. Pag digitalization, o pag bibili ka, ikakaway mo lang. Titut. Ganon. Yung iba, gustong-gusto yun. Kasi ayaw pumila. Ayaw tumagal, no? Di ba? So, ano mangyayari ngayon? Pag digitalize, ito,
linya ng senior citizen, linya ng mga buntis, linya ng mga PWD, linya ng mga may chips. Nadagdagan na yun. Wait lang, maghintay lang kayo. Mangyayari 5 to 10 years. Kung hindi madili ang kaaway dito sa Pilipinas, di ba? Pero gagawin nila yon. So, in Matthew 24, yan yung ating nasa Saturday na pinag-uusapan. So, wala ko kahapon. And yet, Matthew 24, 42-44. Watch therefore, for you know not what the hour of your Lord will come. But know this, that if the good man of the house had known kung alam ng good man in the house, in what watch, o anong timing, the thief would come, ang magnanakaw ay darating, he would have watched. Magbabantay sana siya. Babantayan niya yung CCTV, advance na and would not have suffered his house to be broken. Hindi niya hahayaan ang kanyang bahay ay magkaroon ng break-in o makapasok ang kaaway. Therefore, be also ready, for in such an hour as you think not, the Son of Man comes. Hour na pinag-uusapan. Yeah? Hour na. So, meaning, maging ang mga anak ng Diyos, bagamat alam natin ang signs of His coming, last days, okay? The day and the hour, we do not know. Yun yung pinaghahanda ng Panginoon dito. Now, may mga preachers na sinasabi, tingnan nyo, tayo, ang Panginoong, anong tawag dito? Ang second coming ay hindi natin alam, kaya biglahan, maaring bukas o mamaya. Sandali muna. Ang sinasabi dyan ay, kailangan maitama natin sa doktrina, when Jesus Christ will come, every eye will see Him, visible coming. Tama? Kung paano, sabi ng Book of Acts, umangat ang Panginoon sa cloud na nakikita ninyo, ganon din ang pagbaba niya mula sa kalangitan. Amen? Okay. Now, in the last days, hindi na imposible kahit round pa o sphere ang mundo, hindi na problema yun kasi maraming CCTV, AI, kahit dito pa lumapag sa Mount of Olives, magkikita ng kabila yun. Maliwanag? So that was not possible during their time nung ini-explain niya ng Panginoon si Kristo. Anyway, they don't know na spherical ang earth. Pero maraming lumabas na naman, flat earth. Okay. Anyway, huwag natin pag-usapan niya ngayon. So, when the Lord will come, yung eksakto na time or hour ang hindi natin alam. Okay. But yung signs of His coming, tulad ng harvest time, ay makikita natin. Yung mga nagbabantay. Yung mga naintindihan ang mystery of the bride. The mystery, okay, of the bridegroom, yung second coming. Sino ang mga nakakaintindi nito? Yung nagbibigay ng oras, yung nagbibigay ng panahon, yung mga interesado na nakikinig. Para yung mga dumadaan-daan lang na kahit anong sabihin mo, Jesus Christ is coming, at dumadaan-daan lang for pleasure lang ang pagpunta sa church or for compliance lang, walang maintindihan. Wala talaga kasi hindi nakafocus ang mind sa King of Kings and Lord of Lords sa kanyang second coming. Ang sabi dito ay, kung alam ng good man of the house na may darating na thief. Now, ang nagkaroon ng parallelism, nagturo ang Panginoon dito, hindi niya sinasabing siya yung thief. Okay? Ang sinasabi lang niya, yung good man, it is in the reverse manner. Kasi good man. Okay? Ay, kung ang isang taong maayos, siyempre pag good man, may pera, mayaman, may reputation, yan ang target ng mga magnanakaw. Tama? Meron na bang magnanakaw na nanakawan niya yung mga kriminal at mga matay tao? Mukhang mahirap. Nakawan mo yung... Ikaw ang unang mamatay na magnanakaw. Tama? Okay, so the good man. So, sino sa tingin ninyo ang good man of the house? Tayo. Yung mga nagpapatupad ng kalooban ng Diyos sa lupa. Amen ba? Okay. Now, if you are aware, meaning aware, na pag-uusapan mo natin human level, yung sinasabi ng Panginoon, na mayroong magnanakaw na darating, may nag-tip sa'yo, may planong magnakaw sa bahay mo. Di ba? Anong gagawin mo? Ibukas mo ang CCTV, ready yung mga aso,
at kung meron kang, di ba, panghuli sa magnanakaw, pang-disable, ay ready ka. Siya ang masusurprise, yung magnanakaw. And you will not let your house to be broken, meaning walang break-in. Kasi gagwardyahan mo. Amen. Okay. Now, sa rapture, ipinararal din ang Panginoon na parang magnanakaw. Okay? Pero, para i-snatch ang kanyang mga anak mula sa mundo. That is the other way of seeing the rapture. Ang pinag-uusapan dito, hindi kung sino ang magnanakaw, sino ang good man. Ang pinag-uusapan dito is readiness. Yan yung context ng binasa natin. Readiness. Either you're a good man or a bad man or whosoever you are, ang tanong, are you ready for what will come? Ang problema sa atin, mga Kristiyano, we believe that Jesus Christ is coming, the Lord Jesus Christ is coming. We believe that. Pero, are we ready? Pwede rin natin kunin ito kasi thief, ang pinakamagandang application nito ay the thief comes not but to steal, to kill, and to destroy. So, hindi mo na sa rapture ang pinag-uusapan. Kung ikaw ay Kristiyano, dapat you need to be hardened. Alam niyo yung word na hardened? Yung target hardening. So, nakakaintindi ng target hardening. Target ka ng kaaway, pero matibay ka na hindi pwedeng kayang-kayang pasukan. Yan, ibig sabihin ng target hardening. If we are the target of the enemy, we are ready for any attack. So, if the enemy will come in, okay, like a thief, to destroy, to steal, and to kill, ready ka na hindi mangyari yung mission niya. You are ready to prepare. Amen ba? So, itong verse na ito, we can approach in many ways. Either ito ay tignan mo na yung thief dyan ay kaaway talaga, o kaya ay tignan mo na ito ay rapture. Iisa ang mensahe niyan, readiness. Preparedness. Amen ba? Dito, ang pinararal niya is the second coming, the time. Therefore, let us not sleep. Yun. Bakit? May natutulog ba? Yes, may natutulog. Physically, may natutulog. As do others. But let us watch and be sober. Kung ililiteral mo yan, sigurado mangangayayat ka. Kasi let us not sleep. Magbantay at maging sober means malinaw ang pag-iisip na nagbabantay. Hindi yung nagbabantay ka na parang groggy. Hindi yun. Right? Be watchful, be ready. But hindi natin ma-interpret yan na sleep na physical. Yung sleep na yan ay spiritually or mentally, you have no vision. You don't see what the Lord is saying. Hindi mo nakikita yung warning ng Panginoon. Ang sleep, diyan sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 6, ay mga taong mulat ang mata pero hindi alam ang katotohanan. Or ini-ignore ang warning. You might be a Christian, kaya sabi niya, therefore let us not sleep. Us, meaning Kristiyano. Mga Kristiyano, huwag kang matulog. Sabi niyo sa aking katabi, ito ang magandang sa mga napuyat, mamaya na lang matulog sa bahay. Pero, therefore, let us not sleep. Or, kung ilagay natin sa lingwahe natin, sa tamang pananaw, do not ignore the warning. Let us not deny. Okay. Kasi yung mga, sino ba yung mga taong na tulog palagi? O, punta muna tayo sa physical. I'm talking in two realms. Sometimes physical, sometimes spiritual. Pero ina-identify ko. Sino yung mga laging natutulog? Yung puyat. Madaling antukin. Tama ba? Okay. Number 2, sino inaantok? Yung madaling tanaw. Siyempre yung nag-take ng vitamins na pampatulog. Natural, okay lang. Puyat, natural, okay lang. Yung nalasing, paglasing na, anong tendency? Matulog. Una, masalita yan. Mamaya, tulog na yan. Okay. So, there are other verses that says na
huwag kang maglasing sa mundong ito. Now, sabi na, hindi yung kanyan, physical na lasing. Now, sometimes maraming tao nalalasing sa pera, nalalasing sa glory, nalalasing sa achievement, nalalasing sa greatness, nalalasing sa mga mundong bagay. Pag sobra-sobra na, yung iba nga, nakakalimutan ang mission, nalasing. Hindi lang alak ang nakalalasing. Sino naniwala doon? Pati tuba din. Ito talagang nakakalasing yun. Okay, hindi lang alak ang nakakalasing, hindi lang substance. May mga tao na, di ba, Kristiyano ang galing-galing, tapos nalasing sa career, nalasing sa glory. Di ba? Buti lang maraming artistang nabuborn again. Pero yung mga iba, born again, nag-artista, nawala na. Di ba? Nalasing. Oh. Tendency yan. Pag nalasing ang tao, natutulog. Aantukin. Yung mga bagong kain. Pagkain ng kain, nakakantok ba yon? Yes. Bakit? Nagtatrabaho daw ang tiyan eh. Kaya, sarap matulog. Wala na. Pero ako, pag inaantok ako, magkape ako, lalo akong inaantok. Yung mga iba yung effect ng kape nyo. Ako, yung kape ko, nakakantok. Okay. Kaya, so ano ngayon? Let us not sleep. Meaning, wag mong i-deny ang nangyayari. Wag mong tulugan ang salita ng Diyos. Wag mong tulugan ang katotohanang nangyayari sa kapaligiran. Do not ignore na tulad ng ginagawa ng iba. But let us watch and be sober. So, magbantay. Ulitin ko yung bantay na yan. Hindi TikTok, hindi YouTube, hindi Facebook, hindi kung ano-anong social media. Magbantay ng salita ng Diyos. Amen. Bantayan ang prophetic word of our Lord Jesus Christ. Praise the Lord. So, pag mapapansin natin, the call to watchfulness ay constant sa Bible. Laging sinasabi, Matthew 24:40, di ba? It is a present, ongoing action. Meaning, hindi watch tayo ngayon, tulog tayo bukas. Hindi ganon. Ang tawag dito ay be alert. Ang alertness, maaring physically, maidlip ka, pero alert ka palagi. Sinong alert? Ang utak. Amen? Keep your mind alert. Alert means, yung mind mo, naka-anchor sa Word of God. Any kind of attempt ng enemy to deceive you, to seduce you. At pag sinabi kong enemy, huwag kayong mag-expect na may demonyong lalapit sa inyo na espiritu at kakausap. Gumagamit ang demonyo ng tao din. Yung iba ka, demonyong nagkatawang tao na nga eh. Di ba? Siyempre, pag pumapatay yan, terrorist, yan, demonyong nagkatawang tao na yan. Ang tawag natin dyan. Na technically, hindi ganon, pero yun. It's the embodiment of evil. Right? To destroy, to steal, to kill, and to destroy. So, ang warning ng Lord dito, be constantly ready, prepared, alert, lifestyle of being alert. Hindi ka pwedeng alerto pag wala kang mandate, pag wala kang nakadeposito na Word of God at the back of your mind. Kasi hindi mo mai-evaluate ang situation pag walang salita ng Diyos sa utak mo. Amen ba? Akala mo, okay lang, yung pala, pinaplano ka na ng kalaban. We will tackle that if we will open a course on spiritual warfare. Isa yan na ating last days at saka spiritual warfare. Magkasanggayan. Last 4 days ago, may deliverance ulit kami. Isa sa mga powerful enemy in the last days, wawarnayan ko na kayo, spirit of witchcraft. Yan ang a-advance. Magiging ko yun, high-tech yung iba dyan. Yung iba, akala nila normal lang, pero witchcraft. Okay. At yung spirit of witchcraft, siyempre, ang anointing nun, galing sa demonyo. They will start to control people's life. Maging technology. They will use it to control and manipulate the mind of people. So, magkasanggayan. Spiritual warfare sa spirit world, and then sa last days,
sa technicalities and spiritual. Sana may mag-desire na marami-rami para maingganyo ako. Kasi pag walang nagde-desire, okay, hindi ako masyadong ma-inspire din, di ba? Okay, pero pag maraming, Pastor, gusto namin maintindihan yan, alam mo, yung iba, late na saka mag-isip. Pastor, gusto ko mag-aral ng spiritual warfare. Bakit? Kasi parang feeling ko, nakukulam ako. Hindi dapat preventive measure, di ba? Naghahanda ka, sundalo ka, hindi para, hindi yung dahil na-atake ka na, saka ka mag-aaral. Dapat nagpiprepare ka para yung kalaban hindi na makapasok. Amen ba? Praise the Lord. So, watchfulness. So, ang kaaway, pag sinabing the thief ay darating sa time na hindi mo alam, if you are not aware, masusob yan pag alert ka. Amen ba? Pangalawa, kailan umaatake ang physical ang usapan? Kailan umaatake ang magnanakaw o kaaway? Sa gabi. Kunin mo yan sa spiritual, kailan yung gabi sa buhay natin? Yung time na hindi ka aware. Di ba? So, dapat sa buhay natin, everybody in the house aware. Hindi ko sinasabing maging praning. Iba yun ha. Iba ang praning sa aware. Yung aware ay isang tao na in the position of strength nagbabantay. Teritoryo ko ito, amin ito. Okay? Hindi pwedeng pumasok ang kaaway. Pag may pumasok dito, kawawa yung kalaban, hindi siya pwede. Kawawa magnanakaw, huli ka. Yun yung awareness. You are strong, ready, and not praning. Ang praning naman ay, baka dumating ang kalaban. Nagbabantay din siya. Pero ang binabantayan niya, yung kayang gawin ng demonyo. Mali yun. Okay? So, awareness ang kailangan natin na in the position of authority and power. Hindi yung awareness na nasa position ng fear and defeat. Alright? Hindi yun ang tawag sa atin. For God has not given us the spirit of fear, but of power, love, and sound mind. So may warning na. The enemy might come sudden, unexpected, disruptive. Okay? Yan yung enemy. Kasi nagpaplano ang mga yan. Pero tayo, kapag alam, sabi ni Apostle Paul, we are not ignorant of the devil's scheme. Pag Kristiyano ka, hindi ka dapat ignorante sa trabaho ng kaaway. Alam mo ang teknik ng kaaway. Why? Kasi alam mo ang trabaho ng Diyos. Pag alam mo ang trabaho ng Diyos, expose ka, okay, righteousness, peace, joy of the Holy Ghost, expose ka sa galawan ng Panginoon ng Holy Spirit, alam mo ang galawan ng kaaway. Amen. So, what does it mean to watch? Paano ang magbantay? Paano ka magbabantay? Una, panalangin. Dapat talaga, hindi tayo titigil hanggat hindi natin nadidevelop yung pagiging vigilant in prayer. Ano yung word na vigil? Vigilant. Nagbabantay. Watch you therefore and pray always. Luke 21 verse 36. That you may be accounted worthy to escape all these things. Amen ba? So, watch and pray always. Ano pa? Anong mga binabantayan sa ating sarili? Guard your heart. Amen ba? Pwedeng physical, pwedeng spiritual. Pag meron bang na-high blood magsalita sa bahay, sasabihin mo, guard your heart. Yung iba naman ay, uy, gamot mo, gamot mo, gamot mo. Yung puso mo, ito yung gamot mo. Inom mo, baka hindi mo pa nainom. Guard your heart. Proverbs chapter 4, verse 23. Okay? Ilabas mo na yung verse para masarap. Okay? Proverbs 4:23. Say, hindi lamang yung ating bibig ang ating ginagwardyahan, hindi lamang ating pag-iisip ang ginagwardyahan natin ang ating mga puso. Amen ba? Dapat walang makapasok na iba dyan. Si Lord lang ang mayroong dominion and authority at saka residence. Siya ang may-ari at nananahan sa ating mga puso. Amen? Praise God. So keep your heart with all diligence, for out of it are issues of life. Okay?
So, dito sa puso kasi, di ba, either positive or negative, pag lumalabas yan, powerful. Powerful. Kaya, yung mga words na walang kwenta, pwede rin, ang tawag doon. Kaya lang, sinabi ng Biblia, huwag pag-usapan yung mga salitang walang kwenta. Tanggalin na sa fellowship. Okay, sa pag-uusap, yung mga salitang hindi nakakapagpalakas. Nasanay tayo na mag-joke, na mga joke na nakakatawa, pero minsan, hindi nakakapalakas. Tama ba? Yung joke lang, pero hindi nakakalakas. Normal sa atin yun nung hindi pa tayo Kristiyano. Pero pag sana Kristiyano na tayo, dapat aware ka na yung mga lumalabas sa bibig mo, importante. Amen? Aware ka sa bibig mo na kahit joke lang yan, pwedeng mangyari yan sa'yo. Ay, noon pa nga hindi ka Kristiyano, nangyayari. Paano nangyayari? Hindi naman 100% na nangyayari, pero pwedeng mangyari. Pwedeng gamitin ng kaaway, not because you are powerful. Yung words na sinasambit mo, pag negative, may sumasakay para mangyari. So, yung iba, uy, maling teaching niya. Pag sinabi mo ba nangyayari, may power ka ba? Mga ganon. No. Words are spirits. Words are powerful. Pag may sinabi kang negative, sinasakayan niya ng negative spirit. Pag nagsabi ka rin ng positive word of God, ginagamit din ng Holy Spirit yun. Hindi pa yan naintindihan yung dynamics na yan ng mga hindi naintindihan ang spirit world. Pero ako naintindihan ko kasi nagpapalayas tayo ng demonyo. If time will come, merong talaga nangangailangan ng tulong kasi nasapian na taga-Manawag, pwedeng dalhin dito, ipag-pray. Palayasin natin. Hindi tayo takot. Kahit parang usa ang kanyang sungay. Why? Kasi dapat alam mo, aware ka sa authority mo. Amen ba? Yan ang ituturo ng Lord. Siguro pag nag-aral tayo ng spiritual warfare, baka, okay, may magiging ipapakita ang Lord na teaching dyan. So, prayerful, guard your heart. Another, what it means by watching, walking in holiness. 1 John 3:3, every man that hath this hope in him, purify himself, even as he is pure. So, isa pala sa paghahanda sa second coming is your obligation to continually purge yourself, to continually cleanse our life. Yung process of sanctification. Lahat tayo walang mas banal. Lahat tayo galing talaga sa karumihan. Kasi kung hindi mo tatanggapin yan, na galing tayo lahat sa karumihan kahit anong isuot mo, anong nangyari? Anong ginawa ni Kristo sa buhay mo? Kung dati ka nang maayos. See, dapat matanggap natin na either anuman ang estado mo sa buhay, galing tayo sa karumihan, galing tayo sa kampo ng kaaway. And it's only by the grace of God na tayo ay naligtas. So, there is no point of comparison. Ay, ito, mas banal ito. Ay, yung kapatid na ito, ay wala pa, pasaway. No, parehas yan na iniligtas ng Diyos dahil sa grasya ng Panginoon. So, kung may nakita tayong mahina na kapatid, pinapalakas. Hindi iniitsapwera, hindi sinisit aside, hindi chinichismis, hindi... Di ba? Pag mayroong kapatiran na mahina at wala sa standard mo, o standard ng pagiging Kristiyano, tulungan natin makabangon. See, the same grace that of God that we receive ay dapat we are willing to give to others. Willing to exercise for others. Amen. Praise the Lord. Okay, so, yung tatlong yon, prayerful vigilance, guarding your heart, and your duty to walk, to continually purify yourself and walk in holiness. Alright? Sabi niya, pag alam mo ang mga bagay na ito, kung meron kang pag-asa sa puso, sa second coming
it's your duty to purify yourself. Amen ba? Kung dati ikaw ay, nako, baka may tamaan. Sige na nga. Kung ikaw ay dating singer sa kanto ng mga, yung pinipindot, tapos, I did it my way. Mga ganun, brother. Isa ka ba? Ganun, di ba? At pag umawit ka, nanginginig ang mga tao kasi wala silang ganong boses. Wala silang ganong mga, lalo na pag nakadalawang butilya na, di ba? Mga ganon, di ba? Pag Kristiyano ka na, mga kapatid, advice ko lang, mas maraming Christian song kaysa sa mundong ito. Mas maraming pwedeng awitin na Kristiyano. Christian worship, praise. Advice ko lang. If you want to purify yourself, simulan mo nang umawit ng makalangit. Iwanan mo na ang mga your way, my way, their way. Oh. Kahit ang paborito mo pa si Nat King Cole. Sino ba yung mga, alam mo na ang age natin ha, pag hindi alam yan ng mga ibang sinasabi ko. Sino ba yun? Si Tom Jones. Alam niyo, minsan tinitisting ko yung sabi ko kay Josiah, kilala mo yung ganito? Alam ko, bakit? Yan ang gusto kong pakinggan. Oh, welcome to my world. Sabi ko sa kanya, noong unang panahon niyo, ang mga gusto, yung pag umaawit sila, damdam mo talaga. Ngayon, di ba? Wala kang maintindihan. Kaya, doon na lang sa makalangit na awitin. Why? You are purifying yourself. So, paano ka aawit na aangat sa buhay, Kristiyano ka na? Ang inaawit mo pa, gumuhong kastilyong buhangin. So, puro guho ang nakikita mo, di ba? So, sa mga baguhan, you may not understand what I'm saying, pero ito po ang totoo. Masarap umawit ng papuri sa Diyos. At habang nag-worship ka, ang mga demonyo, hindi mo na nakikita, ang mga espiritu, ang mga witchcraft, mangkukulang, nagtatalsikan sila. Because worship, pag nagpupuri ka sa Diyos, ang Lord ang nakikipaglaban para sa iyo. Parang bitin ang aking sinasabi ha. Sa susunod, okay, anyway, I will give the second next week, pero ito i-conclusion ko next week para bitin. Ha? Time na, di ba? Yung, what does it mean to wait at saka practical ways to live in watchfulness? Yan, sinasabi ko na yung mga practical ways. Sinong gusto talagang lumago para sa Panginoon? Amen. Now, pag ikaw ay young people, at sabi mo, ibinigay ko na ang buhay ko sa Diyos. Di ba? Amen ba? And hallelujah, praise the Lord. Gusto ko ng kagalingan, gumaling ka. Gusto ko ng kaligtasan, tinanggap mo. Tapos, pagdating sa bahay, tapos, ang pamada mo, yung spike pa, di ba? Idol mo yung mga heavy metal, di ba? Heavy metal, masama yun, nasa katawan, di ba? So, paano masasabi yun? Ang hirap, i-reconcile yung buhay na ganun. Na, tumanggap ka daw sa Lord, nagba-Bible study ka, pagdating sa bahay, ang wino-worship mo, demonyo. Kaya, alam mo na ang anak ng kaliwanagan at mga taong nabubulagan. Ang word dyan ay nabubulagan. Kasi hindi nila, ang sabi ng Word of God, binulag sila ng Diyos ng mundong ito. I believe ang isang taong nakakita na, lalo na ngayong panahon na ito, ipapakita talaga ng Diyos ang tama. Hindi tayo mauubusan ng mga tagapagturo. So, tayong mga kwan, when we share the right thing, huwag tayong mag-share na with condemnation. We share it with love. Kasi pag sinabi mo ng totoo, with love, pwede mo sabihin, kapatid, yung mga ganyang music, nasasapian ng demonyo pag hindi nag-repent. Yun ang entry point. Yeah? Kita mo naman yung mahilig sa concert na pag saan ka nakita sa langit na magkakaroon ba ng ganong concert sa langit? Tapos lakadila, may dugong lumalabas.
Hindi pwede yun. Those are demonic lifestyle. And if you are truly born again and you want to follow Christ, get out from them lovingly. Pagmamahal ito. Hindi ito paninira or whatever. Ngayon, kung meron mang nagre-resist dito, it's because there is a demonic anointing on those people. Kaya ayaw nila. Kaya lumalaban sila. Pero ang Kristiyano, dapat sabihin mo ang katotohanan with love. Why? Kasi we are watchmen. We see the enemy coming and we warn people and we love people. We love God and we love these people. So say it with love. Say it with concern. Say it. Anong alternative? Maraming Kristiyano na awit. Amen ba? May mga ibang singer na intindihan nila ang sinasabi ko. Nung na-born again sila, sinunog lahat ng plaka. Sinunog lahat ng tapes. Oh. At ang pinalitan ng mga worship song, ay lalo na ngayon, dumadami. Ang Christian songs, worship songs. May mga awit dyan na pag pinatugtog mo sa loob ng bahay mo, pati, ay nako, hindi papasok talaga ang witchcraft. Hindi papasok ang demonyo. Alam ko yan kasi yung mother ko, 3 araw na coma, unconscious, during the pandemic time. May halo, sakit, ayaw kong sabihin COVID kasi baka matrace kami hanggang ngayon. Alam niyo naman yung COVID, di ba? So, at the same time, may witchcraft. 3 days nakapikit, hindi niya alam ang mundo actually. Susunod na siyang kandidato kasi nangamatayan yung iba sa kabilang kalsada. Yung mother ko, susunod na during pandemic. Ang ginawa ko, pagmamahal ng anak, kasama ko yung mga kapatid ko, pinilit na yung mga vitamins and minerals, isiniksik sa bibig, ginawang liquid, 3 days. At every day, naka-on ang Word of God at Christian music. Naririnig niya. Naririnig niya. Every day, kahit unconscious. 3rd day, nagmulat ang mata. 3rd araw, gumanon. Tapos tatayo siya. Unconscious yun ha, unconscious. Umiihi na yun sa bed. Pag ganyan niya, sabi niya, saan kayo pupunta? Iihi ako, sabi niya. Parang walang nangyari. Sabi niya, sandali, kasi baka matumba, bigla eh. Powerful ang Word of God and worship song. Kahit yung tao tulog, naririnig ng utak noon. So ang mother ko ngayon, malakas pa rin, nagwawalis ulit sa bahay. Alam ko kasi naka-CCTV sila. Ako yung isang caregiver nila. Okay? So I go there every day or other day, dala-dala ko ang vitamins and minerals, pinapainom ko ng vitamins and minerals. Sila. Okay? So, at least, bumabalik yung isip. Kasi, bago ako alis, nagpipray kami. Kaya, kung meron pa kayong mga lolo at lola, o nanay na kuhan, dalawin, ipag-pray, bigyan ng vitamins. Huwag yung pinabayaan tapos pag nawala, iyak-iyak. Ngayon na yun. Advice lang. These are the people who took care of us. Amen ba? So, pagdating ng araw, ang Christian community, itong Christian community, hindi lang mga nanay, hindi lang mga lola natin. Ang priority natin, lahat ng anak ng Diyos who belongs to this Christian community, mga lingkod ng Diyos. I pray, hindi sana, I pray na pagdating ng araw, hindi lang programa. Meron tayong, ulitin ko, village for the aged. Amen ba? Hindi dahil sa sila ay kawawa, no. Dahil sila ay powerhouse of prayer. Ang ministry nila, manalangin. Nang manalangin, mag-speak in tongues, mag-pray para sa mga missionary. Ito yung kwan. Hindi, wag kayong maniwala na laos na tayo. Tayo, kako kasi kasama na ako next year. Hindi tayo laos. Gagamitin tayo ng Diyos. Bago pumunta sa evangelism, yung mga young people, nanalo na tayo sa panalangin. Amen ba? Tayo yung Air Force. Alam niyo yung Air Force? Oh, hindi alam ng kaaway kung anong dumadapo sa kanila.
Pag na-conquer na, saka darating na yung mga army. Yun yung mga evangelist. Amen ba? Sinong gustong mag-join ng Air Force? Simulan na natin yun. Mag-practice na bago mag-60. Bago mag-60, mag-practice na kayo. Hallelujah. So let's build that community. Kung ginamit kami ng Lord to build yung shelter for children, sino nakakaalam ng kalinga ng Ama, shelter for children? Amen. Ngayon, ang susunod ay village for the aged. Possible ba yun? Sa gusto ng Diyos? Yes. By the will of God. At tayo ang gagamitin. Huwag tayong mag-join ng ministry na yan na hindi mo nakilala ang asawa mo. Di ba? Sinong gustong mahabang buhay? Dagdagan natin, mahabang buhay, maayos na pag-iisip, healthy life. Mahabang buhay mo pero nakahiga, mahirap naman, di ba? So, lahat ng mga nasa bed, bumangon in Jesus' name. Lahat ng mga mahihina, lalakas in Jesus' name. May programa ang Panginoon dyan. Tayong lahat ay tumayo. Praise the Lord. Sabi natin, palakas ng palakas, payaman ng payaman. Amen. Amen. Yun ang Kristiyano dapat. Hindi lamang awit. Nangyayari. Why? The Word of God will bring it to pass. Amen. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. So tayo manalangin at patuloy natin i-practice yung ating pagiging mananampalataya sa lahat ng area ng buhay. Spiritual, physical, financial, sa ating mga ang serbisyo sa Lord hindi nagtatapos after service. Amen? Pag uwi natin, we are serving the Lord. Sa ating mga pamilya, sa ating mga trabaho, sa ating mga negosyo. Father, in the name of Jesus, bless your word as it penetrate our hearts, O God, as they are being planted sa aming mga puso. I pray na ito ay, Lord, lalago, tutubo, lalago. Diligin nyo ng aming mga panalangin upang ang aming mga puso, upang sa ganun mamunga. Ito'y tuloy-tuloy hanggang sa pamumunga. We bless your holy name, Lord God. We glorify your holy name. Thank you, Lord, sa mga talagang nagpa-practice ng pagsunod sa iyo, Panginoon. At nawa, dumami pa ang practicing Christians. Dumami pa ang totoong followers mo, Panginoon. In Jesus' mighty name, ito ang aming prayer, Panginoon, na kami ay magkaroon ng desire to prepare ourselves in these last days. All glory belongs to you. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Purihin po ang salita ng ating Panginoon. Sino po ang naniniwala na ang prayer and worship is powerful? Amen. Ayan. So ngayon po, tayo na po ay darako sa ating declaration for tithes and offering at tinatawagan ko po si Kuya Nat para i-lead po tayo. Tayo po'y tumayo. Hawakan po natin ating tithes and offering. And sabay-sabay po natin i-declare. Father, we realize that you are our source. And you are therefore the source of all blessings. So we give our tithes and offerings unto this day as a token of our love and appreciation for you. And for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you are loved those who are cheerful givers, and instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and offerings, we thank you for proving yourself strong in our lives with your open windows of heaven blessings.
Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly abundantly and above that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us and to decree your words over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in our storehouses of our saving. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied and return unto us. From the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you will rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limit to our every area of aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit and our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessing over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop our blessing upon our lives. And we pray that you will use our tithes and offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring into a harvest of soul in the kingdom of God. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Ngayon naman po, tayo na po ay darako sa ating pray one to another. Maghanap po tayo ng ating mga kapareho at kapareha para tanungin ang prayer request ng bawat isa. Ipanalangin po natin.
sa Diyos? Amen. So, kung ready na po tayo, inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo. Diba? At bago po tayo magsimula, may babasahin lang po ako sa awit 95 verse 1 to 2. Sabi po dito is, tayo na't lumapit kay Yahweh na Diyos. Siya ay awitan, ang batong kublihan. Ating ang handugan, masayang awitan. Tayo na't lumapit sa kanyang presensya na may pasalamat. Siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. So sabi nga po ni Pastor kanina sa turo po niya kanina, as we praise, di ba? Nagtatalsikan ng kaaway, di ba? Mga problema, di ba? So ngayon pa lang, kung tayo'y tagalangin talaga, ngayon pa lang, mag-practice na tayo, di ba? Bigay po natin yung the best na papuri kay Lord, the best na praise, the best na worship. Amen po ba? Para mahina, amen po ba? Amen. Sige po. Makapangyarihan, magpakailanman.
ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nadanahan. Pagpapalabot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi nag-iisa. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nadanahan. Pagpapalabot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi mag-isa. Isa pa! Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nadanahan. Pagpapalabot pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi nag-iisa. Kailan may hindi nag-iisa. Kailan may hindi. Kailan may hindi. Kailan may hindi nag-iisa. Napakasarap magpuri sa iyo, O Diyos. Tunay nga po na kailanman hindi po kami mag-iisa dahil Ikaw ang Diyos noon, ngayon, hanggang magpakailanman. Ikaw ang Diyos na laging umiibig sa amin. Hallelujah, Jesus. Dakila ka, Panginoon, sa aming mga buhay. And Lord, tanggapin mo itong awitin namin ito, Panginoon. Dakila ka, O Diyos. Yes, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. Hallelujah, Jesus. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Yes, Lord. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin.
sa lahat ng oras. Nariyan para sa amin, Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. Yes, Lord.
lahat ay awitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Dakila ka, Panginoon. Dakila ka, lahat ay awitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Tatangas, Panginoon. Tataasan ka ng hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Tataasan ka hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Yes, Jesus. Lahat ay awitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Gusto pa natin sa Panginoon. Lahat ay awitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Yes, hallelujah, Jesus. Dakila ka, Panginoon, sa aming mga buhay. Sa iyo namin mataas na purit pasasalamat, Panginoon. Maraming salamat sa iyo, Diyos, sa iyong presensya na narito, Panginoon, at kasama namin, Panginoon. Sa iyong mayakap sa bawat isa sa amin, Panginoon. Salamat sa buhay na pinagkaloob mo, Diyos. Napakasarap magpuri, Panginoon, na narito ka sa iyong mga buhay, O God. Ay, maraming salamat, O Diyos. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Manatili po tayong nakatayo and let us lift up our respective families sa Panginoon sa mga oras na ito. Dakilang Diyos, minsan pa kami po ay nanginikluhod sa banal mong trono sa pamamagitan ng anak mong si Jesu Kristo by the power of the Holy Spirit that is in us, O God. We thank you for the opportunity, Lord, of lifting our respective families to you at bawat pamilya, Panginoon, na nire-represent ng narito ngayon sa Christ Our Life Ministries, O God. We thank you for the gift of family, O God, that you have given unto us. Maraming salamat, Panginoon, sa pamilya na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. At meron kaming obligasyon, Panginoon, meron kaming responsibilidad, Panginoon, to share, Lord, ang iyong kabutihan sa bawat miyembro ng aming mga pamilya na hindi pa nakakakilala sa iyo. Tunay nga po, Panginoon, that it is your will para sa aming kaligtasan. Ang aming kaligtasan, Panginoon, ang iyong kalooban. And Lord, alam ko, Panginoon, na you desire, Lord, this salvation for each and every member of our family, O God. Kaya sa bawat miyembro ng bawat pamilya, Panginoon, na hindi pa nakakakilala sa iyo sa mga oras na to,
We trust you, God, that you will make a way, Father, in the name of Jesus, that they will come to know you, make you the center of their lives, O Lord. Come before you, serve you, Lord, with all their heart. Father, we thank you that you are continually arising fathers, mothers, and children who are walking in your holiness and in your righteousness, O God. We thank you, Lord, for fathers who are with us today, O God. Patuloy mo silang gawin, Panginoon, na haligi ng tahanan. More so, O God, mga ama who will lead their families in the fear and in the service of you, O God. Mga ama na halimbawa sa kanilang mga anak, Panginoon, in terms of serving you, in terms of praising you and worshiping you in our lives. Salamat, Lord, continually sustain and strengthen our fathers, O Lord, magmula, Panginoon, sa leader namin, sa bishop namin, kay Pastor Roland Santiago, Panginoon, bilang aming ama ng pananampalataya, we thank you for his life, O God. It's no easy to become a leader, O God. Pero, Panginoon, sinabi mo sa iyong mga salita, that the greatest of all is to become your servant. Salamat, Panginoon, sa patuloy na pusong pinagkakalob mo sa bawat isa sa amin. Panginoon, a servant heart, O God. We thank you, Father, even for mothers, O Lord. Teach them in the ways, O Lord, and give them wisdom. Paano palakihin at i-train ang mga anak, Lord, in the fear and in the knowledge of you, O God. We thank you, Father, for wisdom that you are continually bestowing upon mothers, O Lord. Let us be the mothers, O God, that you have designed us to be, to raise up our children, to raise up the family that you have given us, O Lord, and to walk in your will. We continually acknowledge you, Lord, and your presence to be the center of our lives. We thank you for the children that you have given unto us, O God. Malaki ang obligasyon at responsibilidad namin, Panginoon, na palakihin sila ng ayon, Panginoon, sa iyong ways, O God. We pray for our children, O Jesus. We thank you, Lord, that you have your own way, Lord, sa kanilang mga buhay. And we just, Lord, preserve them by the power of the blood of Jesus, na sila, Panginoon, ay balutin mo. And we come against all forces of darkness, Lord, that's trying to invade their mind, that's trying to invade their lives, O God. As you have given us authority to trample on snakes and scorpions, we come against the power of darkness among our children in the name of Jesus. But Father, let them delight themselves unto you, and you shall surely give them the desires of their heart. Maraming salamat, Panginoon, sa bawat pamilyang narito ngayon. At patuloy po kami at nagkakaisa na magsasabi sa mga oras na to, Panginoon, that as for me and my house, we will serve the King of Kings and the Lord of Lords. We thank you, Father, and we continually plead the blood of Jesus to cover each and every member of our family, mula sa mga tatay, sa mga nanay, sa mga anak. Pag-isahin mo ang bawat isa, Lord, sa pagsunod sa iyong kalooban. Thank you, Father, for giving us our families. At sa aming mga buhay, Panginoon, na tumatahak, Panginoon, sa katawagan mo sa amin, Panginoon. May you always be glorified in our lives. And we seek, Lord, to please you in our lives. Maraming salamat, O God. We thank you for our families. We give you all the honor, the glory, and the praises. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen and amen. Amen. Patuloy po nating ipanalangin ng ministry. Yes, Lord, salamat, Panginoon, sa oras na ito. Patuloy po naming nilalapit sa iyo, O God, ang ministry, Lord, na in-impart mo, in-entrust mo, Panginoon, sa bawat isa sa amin, O God. Truly, Lord, that apart from you, we can do nothing, O God. We pray for your patuloy na pag-sustain, Panginoon, ng kalakasan sa bawat workers and leaders po namin. Wisdom, knowledge, and understanding, O God, na patuloy naming makatch up, O God, ang mission, ang vision mo, Panginoon, para sa iyong mga anak, O God. And maging part po kami lahat for the expansion of your kingdom, O God. Magkaroon po kami ng kingdom mindset, Panginoon, na Lord, ang buhay na to is for you, Panginoon. Namumuhay kami for you alone, O God. Hindi po para sa aming mga sarili, Panginoon. Salamat, O God, sa
pag-prepare mo, Panginoon, sa bawat isa sa araw na ito, Panginoon, na-recharge kami, napalakas muli kami, Panginoon, nakasama po namin ang bawat isa, na fellowship po namin ang bawat isa, O God. And now, we are ready, Panginoon, again, na magtrabaho sa kingdom mo, Panginoon. Bukas hanggang sa Sabado, Panginoon, kami magtatrabaho for your kingdom, O God. Salamat, Panginoon. We pray na ang pag-ibig, ang love and joy, peace, Panginoon, ang patuloy na manguna, Panginoon, sa bawat isa sa amin, O God. Salamat, Panginoon, and bless every barangay, Panginoon, na mayroong gawain. Every churches, Panginoon, local churches, we declare blessing upon blessing, favor upon favor, Panginoon, sa bawat isa. And mga leaders po namin, pastors and workers, bless them, O God. Salamat, Panginoon, for the protection, Panginoon, ng